So guys, andito kami sa Butterfly Sanctuary. So kailangan namin magbayad muna ng entrance fee. How much the entrance fee? 100. Okay, so ilan ba tayo? 5, okay. Yeah. So 500 per head. Okay, yeah, 5. So dito muna kami sa, ayan, nakapagbayad na kami 100 per head. Environmental, ayan. Picture na, I love Bohol. I love Bohol. So, syempre I love Bohol na tayo. Ito ko ngayon. Nanggigit kata sa sobrang init. Ayan. Beautiful girl. Looks like a butterfly. Ayan. So, andito kami sa Bohol. Lemur Butterfly Park. Tingnan natin. Ayan. Lemur and Butterfly Souvenir Shop. So, dito. Oh. Yan, dito tayo. Okay. And so, dito kami sa loob ng sanctuary. Ayan, ang daming ang butterfly. Oh, okay. But once they are a butterfly naman, their lifespan is less than a month only. 15 to 29 days po. Ganun na kayo si buhay ng mga paru-paro. But before naman mamatay yung mga butterflies, female butterflies can lay up to 100 or more eggs po. Oh, ang dami ah. Mamatay na. Pero yung survival rate po ng mga itlog, sa 100 eggs na yun, only 30% pa rin masusurvive. Pwede ka magawin ng butterfly. Hawakan mo, wakit. No, ba't hindi matatakot ka? Yan. Butterflies, we do have also some crocodiles po. Wow, crocodile. Ayan, no, see? There's crocodile. Ayan. Pero nakaano naman talaga sila. Dinner talaga. Ayan. Matatakot ka. Oh, meron nga ditong mga ano, oh. So ito ay freshwater crocodile and that is salt water. Ito yung same species ni Lolong, yung pinakamalaki
yan, buhay yan. Buhay na buhay. Oh, crocodiles, kaya hindi mo masyadong ano because they're ambush when they Uy, yun. Okay. which means they're only waiting for the prey to come nearby them. Yeah. Para kainin ka. Ito naman, we have also some birds. The birds, ito po tinatawag na rufous hornbill o kalaw. Kalaw, ito yung kalaw. Rufus. This type Yeah. of, which is an endemic species of bird in our country. So Oh. sad to say, yung ganyang ibon is typical na endangered na po yan. Oh. So hindi na, wala bang chance na mga anak sila, mga itlog? Walang asawa, no? Walang chance na Oh. Kalaw. Ito yung Brahmin eagle or lawin, which is the smallest type of eagle in our country. Oh, smallest type of eagle. Lawin. Yan. Philippine eagle. Loro. Yan, paro. Mga parang na yan, hindi yan mga nagsasalita parang po. Kayo marunong mag-ibig. Hindi sila natuturuan. Yan. Bilang area naman ma'am sir, I will show you the tinatawag na flying lemur. Oh, so yun ang pinakang highlight nyo, yung flying lemur. Madam, this animal is the Ano tawag ito? Lemur. flying lemur O, ito. Oh. or kagwang. Kagwang. So, hindi naman siya nananakit. Ay, hindi naman niya nangatake po. Nakabitin siya, no? Yes, madam. Ayan, lemur. Kagwang. They are nocturnal, which means they are only active during the night time. And then yung diet po nila is dahon ng lamang. Oh, yung kaya meron sila dito yung dahon na Yun ang pang... Hindi. Para lang sila, para sila, ito po yung relative ng squirrels. Parang squirrel. Para Flying sila lemur. kasi pinagtrabahan nila sa paligid, ito wala silang pakpak. So they're called flying lemurs, although they don't really fly. Instead of flying, they only can using their patagyum like an extra skin in between their arms and legs. Yeah, thank you. Ayan, male, female. Oh, ayun, no? Meron. So, mag-asawa sila, oh. Meron kami itong apat po, dalawang lalaki. Male and female. Ito mo nakabitin siya dun, no? So, dadami sila. By the way, ano tong tawag sa nakabitin at sa mga nakabitin na magagandang halaman na to? Marami yung tawag dito. Vine, shower curtain, Shower curtain. Okay, ganda, no? pangit ito ma'am. Bakit? Oh. I see. Gusto manghawak ng snake po, pwedeng isabit sa leeg. Ay, nakwag. Takot tayo dyan. Ano, ayan ba? Hindi. Kalabas na siya ma'am. Ayoko. Asan? Ito na po sa likod ko. Ay! Ayan. Gusto mong hawakan, Lance? Ayan, oh. Anong tawag dito sa ano? Albino Burmese python. Oh, albino Burmese python. Oh, pwede mong hawakan daw, Lance. Huwag mong hawakan. Ay, hindi. Aha, picturean mo siya. Picture mo na. Ayan, ang ating bonsoy. Oh. Picture nyo na, picture. Ayan, picture mo. Nice. Oh, very brave. Ayan, ang anak ko yan. Oh, si Lina, sige na ikaw. Si ano, Medusa. Ayan, thank you very much. Pero ma'am, Try mo na. Mawala, ma-conquer mo yung takot mo. Sige, sablay mo na sa kanya. oh, yun na. Malitan pa po. Oh, yan. Mabigat ba? Ayan. Suma. Smile! Ako wala naman akong ano doon, picture doon. Bilisan nyo na.